Dennis, kay Sir, birthday message mo kay Sir. Lo, happy birthday, Lo. Dawa na kami magurang yaon po kami sa muya. Tatabang. Dawa 3 years old pa lang po ako mayo ng ina. Yaon po kamo sa pagtabang sa muya. Sisikapon ko pong makatapos. Sabi nga po ni Lola, di ay magparapasaway ato bago sa naang pagklase. Hello mga ka-Jeff S. Petals and Services. Panibagong araw, panibagong buhay at panibagong pagkakataon, because today we were about to celebrate love, life, and maturity. But bago pa ang lahat, ako po muna ay magpapakilala dahil ako po ang pinakabago, pinaka-fresh, your one and only host Ron ng Bacolandia. And of course, please follow, subscribe, and react to our official social media accounts. So ito na nga po mga ka-Jeff S, ang ating biktima sa araw na ito is one of the most kapita-pitagang punong barangay. Yes po, punong barangay ng Barangay Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur. At ang pinaka-mastermind po ng lahat na ito, ang kanyang anak. Walang iba, si Ma'am Janice ng Libon, Albay. But the question is, paano po ba natin masusurpresa ang ama ng barangay? Don't you worry, Host Ron will take that way. So mga ka-Jeff S. Petals and Services, ano pa pong inaantay ninyo? Tara ho, sama-sama tayo, biyahe tayo. Hello po. Good afternoon po. Yes po. Nasa po si Sir Jojo Tabayan? Good afternoon po. Jo, may nagkaharap sa'yo mo, Jo. One eternity later. Hello sir, good afternoon po. Naandito na po yung order niyo, yung 2 sets of mugs. Kailangan po. Balit, ang isang set niyo sir, 6,000. So 4,000 po lahat. Yung brand new po yan. Yung brand new po yan. Ano yan? Hindi man po sa amin nakarating yung i-cancel nyo sir. May bayagan. Nag-order rin, Matt. Cancel ko na. Hello sir, good afternoon po. Si Sir Jojo po kasi sir, may order sa amin sir, 2 sets of mugs. Ang per set nyo po worth 6,000. So may 12,000 po. Sabi po ni Sir Jojo, i-cancel niya na daw po. Wala naman po sa aming nakarating na ano po, na cancellation sir. Makamanayang kwarta. I-cancel ko na nga niya. Hindi man ida-receive mo cancel mo sa... Wala po kaming na-receive sir. And kahapon po, yung brand new po kasi siya sir, 12,000 po lahat yung dalawang set. Opo, dala po namin. Kahapon po kasi sir, tumawag pa po kami sir. Yes po, pwede pong Hindi nga na ba? Kaya nilingon ka mga tira.
Ay sir, hindi po pwede. 12,000 po yun. Kaya yun, grabe ka sa'yo mag-dudo. Hindi naman malugod pa. Dalawang set po yun sir. 6,000 po yung isa. Wala man po sa amin, hindi naman po sa amin na sir, tumawag sa amin si Sir Jojo na ika-cancel po yung item. Cancel ko na nga. Hindi, mag-iro na receipt mo. Ano ka nag-order kaya? Ganyan, isang motor. Kaya nga, nag-order ka man. Papagalitan po kami nun sir. Baka po, matanggal pa ako sa trabaho nun. Baguhan lang po to. Ilang meron tayo. Kaya ba? Diyan na, halika na sir. Ano mo na sir? Tingnan mo na po yung max. Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday po, Kap Nestor. Day to you. Day to you. Dito ko, sir. Day, happy birthday. To Sir, happy birthday! Wala bang palakpakan dyan? Ayan. Kap Nestor, happy birthday po ulit! Dito ka na, sir. Isa pa pong happy birthday dyan. 1, 2, 3, go! Happy birthday! Kap Nestor, happy birthday po, Kap. Pasensya na po at napag-utusan lang kami ng inyong panganay na anak na si Ma'am Janice from Libon Albay po. So sir, ilang taon na po ba si Sir Nestor? 63 years old. So ano pong pinagkakaabalan po natin ngayon, sir? Punong barangay. Ng Barangay Santo. Ilang taon na, sir? 8 years. 8 years. Okay, sir. So may na-prepare pong message, sir, para sa inyo. Of course, ang inyong mga kapamilya, sir. Galing po ito, sir, kay Ma'am Gemma, Eunice, and kay Sir Joel. Happy birthday, Papa. Labis ako nagpapasalamat sa Diyos dahil binigyan ako ng amang gaya mo. Salamat po sa lahat ng sakripisyo mo sa amin. Hinihiling ko sa Diyos na manatili kang malusog at ilayo sa anumang karamdaman. Salamat sa iyong pagmamahal sa amin at sa suporta mo. Tunay kang bukod tangi sa lahat at mag-iingat ka po palagi. Mahal na mahal ka po namin. God bless. And of course, sir, may message po si Janice, Jerome, Aliyah, and Ferdy. Ito siya, sir. Hello, Papa dear. It's your birthday. Nagustuhan mo ba ang pa-surprise namin sa'yo? Nagustuhan mo ba, sir? Ano yan? Yung pa-surprise daw, sir. Did you like it, sir? Yes. Okay, so may pa-party ka pa pala dyan. Di mo kami in-invite. Just, joke lang daw, sir. Well, it might not be the happiest birthday you have. Sana na-surprise ka today and I'm wishing you the best birthday yet. Praying for your good health. So please refrain from doing all those of the young's habit. You know what I mean? You're not getting any younger pa. Nagugurang na po ika. Ingat po, Permi. We're just around anyway. Cheers to another trip around the sun. Blessed birthday, Papa. Happy birthday po. Again, wala bang palakpakan ulit dyan kay sir? Happy birthday po ulit, sir. Any message po sa inyong mga anak? Unahin ko po muna, sir, sila... Anak niyo po ba, sir, si Ma'am Gemma? Sige, message niyo po sa kanila. Salamat sa pagbigay mo sa kuya. Wait on, sir. Okay. Na ako, kamo mga aki ko, padagos ang pag mamahal sa kuya. Na ako arog lang kani, pero kamo, binadaba ako hanggang sa magdakula kamo na yaon ako sa pagsuporta sa indo. Salamat sa narumduman nindo ako sa panahon kang sa kuyang birthday. Okay, sir. And yung ano naman, sir, birthday message niyo, sir, para sa mastermind, sir. Meron tayo ngayon kay Ma'am Janice. Nis, salamat. Sinurpresa mo ako
sarog ka ni, dahil ko inaasahan na arog ka ni na may sorpresa ika sa kuya. Salamat sa imo. Pinatix ta ka kay Iper, sabi mo, busy kang masyado. Kaya aram ko na busy ka sa imong negosyo, sa imong mga anak buhay. Kaya dahil ako naglaom na mag-igdi ka. Lagad salamat sa imo, Bi. Yes Sa ngunyan. po. So sir, ano po ba yung message niyo sir para sa iyong asawa? Agum, Nandito po si ma'am. Okay. Nandito po si ma'am. Hello ma'am, good afternoon po. Nasaan po yung mga anak ni sir? Dito na muna po kayo. Okay. Sir, so ngayon po, message nyo po muna ma'am kay sir. Happy birthday sa'yo, Papa. Sana mag-uban pa kitang mag-iba. Dawa kita burubuktot na. Salamat po. Happy birthday. Nasaan po yung ibang anak po ni sir? Halina po kayo dito, dali. Sir Jojo, nasaan po Sir Jojo? Yan. So, sige na po, asa na po yung iba? Tara na sir. Okay. Naandito na po sir ang lahat. Ang iba niyo pong mga anak, naandito na sir. Ngayon sir, grab this opportunity na makapagbigay sir ng mensahe sa iyong asawa. Agum, salamat kanimo sa dagos mong paggabay sa kanimong mga pamilya. Lalong-lalo na kanaka na primero ako na mga mati-mati alagad ako nagsiservis sa barangay. Salamat ka na pagsuporta mo kanaka na hindi ka nagsasawa na magpasensya kino naman na mga pagkukulang ko kanimo, pasensya na ta ako nagsiservis sa barangay. Wala po bang pakis dyan? Yeah! Isa lang sir sa lips kay ma'am. Yan. Okay, so sir, dito din po sa mga anak, message lang po. Sir Jojo, ikaw sir. Yan. Ikaw po yung ikaw yung isa din sa mga reason kung bakit umiyak na si sir. Message mo po sa iyong ama. Ba, happy birthday. Wow! Then, Namayayain yun eh. next po, ma'am, ano pong pangalan ma'am? Jennifer. Jennifer. Dito ka na ma'am, Jennifer. Ano? Ganun ko, Mike. Sige po. May pa, Mike. Wait. Sige ma'am. Ano pa, happy birthday. Thank you sa gabos na sakripisyo mo sa kamon ni mama. Nahiling mi ito kang mga aki mo. Daw ang ibang tao dahil nahiling. Pero nahiling mi kung gurano ka kadesidido sa pamilya mo pati sa barang padabaon may ka pa. Pero may lang kami yaon sa'yo mo. Magiging kasurog mo sa anong panahon. Thank you so much po, ma'am. Next po, ma'am. Ano pong pangalan, ma'am? Joy. Ma'am Joy. Birthday message po para ulit kay sir, kay Cap. Happy birthday. Salamat sa Lord kasi bibihira lang po yung dumating na edad ng 64, 63. 63. Salamat sa Lord kasi dumating ka sa edad na yun. Bibihira lang po yun. Kasi super blessed po kami na si Papa. Dumating po sa age ng 63. Salamat sa Panginoon sa kanyang paggabay. Salamat sa kanyang pagsama kay Papa. Kahit matanda na, busy sa trabaho, sa barangay, salamat pa kasi di mo pa rin kayo pinapabayaan. Minsan yun ang word yan, ano na kasi, palagi na lang sa barangay yung time niya. Pero salamat kasi hindi niya pa rin din kami pinapabayaan. Nandyan pa rin yung suporta niya. Pag may mga kailangan kami, kaya pa, happy birthday. Pagpakusog sanay ka. Someday, magigibon na mo. So, mga
dapat namang gibon ka ni muna. Papatunayan mi na. Ayan. Diyan na lang kayo sa baloy ni Mama. Hindi na po kami magtrabaho. Happy birthday pa. Love. Thank you so much, Ma'am Joy. Next po, sino po yung anak na wala pa? Sir. Last. Okay. Ayan. Pa. Ngunyan, birthday mo. Happy birthday. Happy kami. Si ate dawa. Uda. Si Gemma. Usapon, birthday ko. Iginin yung pangarwa. Kungod na mong lang buot. Naalala pa na mo. One birthday mo. Happy birthday. I wish lang na mo. Palawigon pa buhay mo ni Amang Diyos. Saka sana maguban pa kamo ni Mama. Di magpara rabong pag-usipan ang mga atong mga problemang kaya man sanang solusyonan. Di na pagpalawig. Di ko man na din nasasabi kadto daw chat di ko nasasabi. Ngawan ko di sasabi yon na kaya ba ko ikang maray, kaya ba ko ka man ni Mama. Hayaan mo next year. Trabaho na ako. Nakapag-plan na, magtrabaho na ako next year para pag-urugating ngayon na makatabang naman. Happy birthday. I love you, Papa. Thank you so much, sir. And sino pa po? Meron pa po iba? Sige po, sir. Tara na, sir. Ay, meron pa, sir. Of course. Ano pangalan, sir? Sir Nestor. Si Pupot daw. Birthday message, sir. Si Pupot. Happy birthday pa. Sana maglaag pa buhay mo. Amo sana yan. Happy birthday. Thank you, Sir Nestor. Meron pa po ba, sir? Yung ano namin, yung apo na kami ang nagpalaki. Oh, sige po. Nasaan po siya, ma'am? What? Si Popot. Sige po. Okay, so sir, habang inaantay po natin. Ito na po, ito na siya. Okay. Si sir, ano pong pangalan ni sir? Dennis. Message, Dennis, kay sir. Message, birthday message mo kay sir. Lo, happy birthday, Lo. Dawa na kami magurang yaon po kami sa muya. Tatabang. Dawa 3 years old pa lang po ako mahinang ina. Yaon po kamo sa pagtabang sa muya. Sisikapon ko pong makatapos. Sabi nga po ni Lola, di ay magparapasaway, ato pa gusto na ang pagklase. Isa na po yung top birthday. Isa na lang po, nasaan po yung ano? Lahat na. Group hug nyo naman po si sir. Sir Nestor! Isang group hug naman dyan. Dito kayo sir. Nasaan po? Si Sir Nestor po. Sir Nestor. Sabi doon. Dito na kayo sir, group hug nyo na po si sir. Dali. Dito na lang sir, dito na dali. Ayan. Nakuha ko si Papa. Sige po, group hug niyo sir. Group hug. Okay. Okay na. Maraming salamat po ulit sir, Nestor, and sir sa inyong lahat. Maraming salamat po. Of course sir, hindi po itong mag-sir ha. Lahat ng ito po ay para sa inyo. Okay, so meron pong cake. Ano po? Sir, and of course, meron po kaming, hindi ko po alam kung ano to. Bilo-bilo? Kutsinta, yan. Sir, masarap po yan. And of course, meron po kami, sir, chokes to go. Pang pulutan, charing. And of course, sir, pizza. Meron po kami, sir, pizza and balloons and mga pictures of your family members, sir. Ayan, sir, sa inyo po yan lahat. Opo. And of course, kani-kanina lang ho, binasa ko po yung birthday message po nila Ma'am Janice nung kapamilya ni sir. Ito sir, special message since wala daw po siya ngayon para sa inyo sir.
pwede nyo sir ulit-ulitin basa-basahin ang message ni Ma'am Janice. Okay, so ngayon sir, we're going to blow your candle. Okay. Okay, so before po natin i-blow ang para sa inyo pong light, mag-wish muna po kayo. Pang buhay ko, ang may padagos ko pang pagserbi sa pamilya, lalong-lalo na sa mga pamilya kong mapaning agom. Pagkatapos, siyempre, ang paglingkod ko sa barangay, asin sa tuyang Kagurangnan. Okay, so everyone, let's sing a birthday song once again to Kat Nestor. Day to you. Everybody. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, wala pang palapao dyan. Thank you so much po. Maraming salamat. Meron pa sir. Meron pa sir. Okay. Again, wala pang palakpakan dyan. Happy birthday ulit po Sir Nestor. Yung iyon po yan sir. Okay, so konti ano lang sir. Message niyo sir para sa kabarangay niyo sir. Sa mga bisita ko, mga kabarangay ko, salamat sa pag-idinindo sa kuyang kumpian nyo. Si Ringman, salamat sa palagos nindong pagtabang sa kuya bilang sa indong mga pamayo. Okay. So, ganito sir, napalaki nyo sir ng maayos sa inyong mga anak. So, naniniwala po ako na mapapaayos nyo pa inyong barangay. 63 years old sir, hindi halata sa inyo sir. Talagang super strong kayo, kayang-kaya nyo pang mag-serve sa barangay Santa Cruz. Ano sir, so good luck sir sa future endeavors nyo. Sana sir, naging masaya kayo sa araw na ito. Blow ulit daw sir. Nabubuhay po ulit. Nabubuhay po ulit. Again, wala mga ulit palakpakan dyan. Okay. Okay sir, last message nyo lang po. Sa lahat sir. Closing message. Sa lahat na lang sir. Salamat Janice, lalo doon sa mga ginamit mong mga ini na nakaabot sa kuya na dahil ko inaasahan ini na mag-igwa ng surprise ang araw ka ini kaya nga ni ako napapahibi premium mo man ang ginibos sa pamilya mi as sa kuya kay mama mo na igwan mga surprise alagad mo yan dahil ko na pinaglalauman kaya salamat sa imo. Sa kuya man ng mga aki, salamat sa mga message din sa kuya. Ayan, nagtadum sa kuyang puso na ako, araw ganyan, maski na ako 63 anyos na, naramdaman nindo ako sa kuyang mga kabarangay na yaon ngunyan, digdis sa kuyang kumplianyo. Salamat sa sendo nga pagbisita sa kuya. Salamat po. Okay. Okay sir, hindi na tapos sir Okay sir, for my last message sir, para po sa inyo, you will be worthy if other people becomes worthy because of you. Which means po, magikan sarong kapakipakinabang na tao, kung ang sarong taon or sarong barangay, naging kapakipakinabang ng dahil sa inyo. Again po, this is host Ron from Jeff S. Petals Services. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good evening, sir. And